Hello guys, good morning. So anong oras na ngayon? Alas 4 ng madaling araw. And nagluluto tayo ng almusal. Yan. Marami tayo natirang kanin kagabi. Kaya ayan, sinasangag ko. Tapos nakapagpirito na rin tayo ng hotdog. Para mabilis. Yan, hindi ko alam. Medyo namabahay yata ako. Hindi ako nakatulog na mabuti. Yan. So, babaya, i-unbox natin. So, since di na naman ako makatulog. Ayun, mag-unbox na lang ng tawag dito, rack, TV rack. Yan, nilagyan na ng TV. Pero hindi ko ilalagay dyan yung TV. Ihahang ko pa rin siya dito sa wall. Pero ano lang siya, para sa storage rack pa rin siya dito sa baba. Yung ating i-unbox mamaya. So makikita nyo guys sa labas. Dilim pa. Tumitila ako na yung mga manok. Yan. So yun guys. Isa natin yung unboxing. So ito na guys. Yung ating unboxing at assembly ng ating TV rack or storage rack. Yun. So dito guys, medyo medyo magulo pa. Yan, marami pa tayong mga i-unbox na mga gamit. Yan. Tapos yun, yun. Yan, yung ating DIY na dining table. Collapsible dining table. Kasi medyo maliit lang kasi yung ating dining area. So, para madali siyang matupi. Maging space saver. Yan ang ibig sabihin. So, huwag natin patagalin. Sana natin yung ating unboxing. Then, yung kanyang manual. Pero hindi ganito kulay yung in-order ko guys. Kulay black. Ito kasi ano to eh. Para itong thick yung color. So ito yung kanyang magiging halos itsura ng ating TV rack. So meron na rin siya mga compartment or cabinets, storage katulad nito. Yan, dapat ganito maging itsura niya guys pag na-assemble na natin siya. So ito guys, umpisa na natin. Yan, nakalagay dito yung unahin natin yung dalawang pares. So ito yung dalawa, saka ito yung dalawa. And buksan na natin yung ating mga accessories. Umpisa na natin. So ito guys, kapag meron kayong bilog, dito sa bilog, ang ilalagay natin is yung accessories na to. Yan. So ito yung ipapasok natin dito sa bilog. Nakaharap dun. Yan, makikita nyo, meron siyang arrow. Kailan siya yung napapansin nyo to. Ito lang ha. Yan o. So meron siyang arrow. Mag-focus. Yun o. Meron siyang arrow o triangle. So, doon nyo siya iharap. Yung ating bolts. Yan. Kahit naman na hindi siya magsakto kasi meron naman siyang tawag dito, butas. Dito may papasok yung screw para i-adjust para tumama dito sa butas na nandito sa kabila. Yan. So yan. So i-assemble na muna natin sila lahat.
Well, ito lang yung medyo tricky part sa paglalagay natin ng yung kanyang pinto. So more or less yung iba kasi madali lang kasi lahat is screw. Yan. Screw lahat yung connection. Pero ito kasi hindi. So kailangan natin siyang gamitan ng ito mga parang pin. Ito yung magiging parang hinges o maging hinges. Yan dito ng mga pinto. Tulad nito, ilagay ko yung isa. Yan lang. Yan. Yan ang hinges. So, hindi ko pa nilalagay kasi isa pang hinges dito. Meron pang isa dapat. Mali ako. Dapat hindi ko muna pala linagay ito. Nako, tatanggalin ko niyan to. Kailangan pala bago ko may lagay ito. Malagay ko muna yung hinges. Kasi hindi ko may lalagay niya, no? Luluwagan ko lang naman yun nandito. Ito na guys, yung ating TV rack na merong storage. Yan. So, black and white yung pinili ko. Ito to, nagkamali ako eh. nung tawag dito nung itin, ayoko na lang itong rack. Nung ko napansin. Baligtad pala to. Dapat itong kabila. Kasi itong kabila kulay black. Ito yung likod. Well, hindi ko napapalitan, ganyan na yan. Para siyang, at least para siyang may design, diba? Hindi lang siya pure black and white. Kamali ako. Babagbagin ko pa kasi dito sa taas pag pinalitan ko eh. Kaya okay na yan. Yan, kaya kayo, alam nyo na, pag nagkamali, huwag nang ulitin. Yan. So, ito ang nakita ko lang dito. Sige, pakita muna natin yung harapan. So, ito yung harapan. Yan. Then, ito naman yung kanyang side. Yun lang hindi kaganda. Wala kasi dun sa ano niya yung... Pero kasi nabibili na para may tago itong mga screw head. Yan, may nilalagay. Baka ko na lang siguro ang bibili para may tago yan. Medyo halata kasi. Pero sana in-include na lang ng seller, no? Yun, pero wala kasi kasama yan. Tapos ito yung kanyang pinakalikod. Yan. Yan, makikita nyo. Oh, kita nyo na, baliktad na naman. Dito kulay brown yan yung harapan. Ay yung ano. Pagi, may takip naman eh. Kaya di naman nalatayan. Kita nyo lahat yung mali, no? Ito kasi, ano eh, pinapako siya yun, no? Hindi siya naka-screw. Pako siya. Kasama dun sa package. Well, di naman niya mapapansin. Likuran naman eh. Yan. So, yan. Tsaka pag pinasok mo, yun o, kita nyo, brown. Tapos pagdating dito, yun o, parang white. Mali yung pagkakalagay ko dun. Pag di naman lata eh. Basta wag lang nilang titignan. Isa pa pala, na nakita ko medyo hindi maganda. Ito kasi mga handle niya. Ito mga pala mga pinto, walang stopper. Kaya pwedeng pumasok hanggang doon sa loob. Kaya pag sasara nyo, talagang hawakan nyo lang. Yan o. Tulad nito. Yan. Kasi pumapasok yan hanggang doon sa loob. So kayo mismo mag-i-stopper. Tulad nito. Yan o. Papasok din yan hanggang doon sa loob. So kailangan nyo pang nilagay nyo saktuhan. Yan.
haba pala nito guys is, susukatin natin yung dimension niya. Yan, bali 120. Kulang na lang siya sa 4 feet. Kulang na lang mga 2 cm para maging 4 feet. So 120 by 30 or almost 1 foot. This yung height niya. Yun is 41. Yan guys. Well, sa look naman niya, maganda siya. Elegante tingnan. Kung tama lang sana yung pagkakalagay nung panel sa gitna. Pero sa presyo niya, yung presyo pala nito guys is 1,650 pesos. Well, kung may mga sobra kayo na plyboard, pwede nyo naman gawin yan. Kaya lang, baka ganun din ang abutin nyo. Tsaka medyo matagal pa kasi pipinturahan nyo pa eh. Ito kasi, mas madali na lang. Assemble lang. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, please subscribe and like this video. Thank you guys for watching. Until the next video.